Style Vlog. Hello! Gagawa po tayo ngayon ng graham. Ang flavor po ay mango, dalawang mango, isang condense, and then biscuit din, and then 3 nestle cream. Ayan po guys. Nilagay ko na po isang nestle cream. Kasi po, maubos po ang aking oras. Ayan po. Put the nestle cream and the bowl. Ayan po guys. Po kasi nilagay mo nasa itong nestle cream para lumapot po siya. Ay malagmag. Hindi po kasi nila condense. So, ito nga rin guys, mga careers, mga YouTube. Masarap po ito. Try mo ito. Graham Mango flavor. Yan. Pilit ng kutsara. Yan po. Mix lang kung mabuti. Tikman natin. Asukal. Pwede yan. Ganito lang po siya. Lagay dyan. Para hindi ko siya masyadong manis. Ito nang matapon. Few moments later, 2 hours later, 3 hours. Ito na po, malapot na siya. Nilagay ko po muna sa rep para po lumapot kasi hindi po siya malapot. Ito na po ang pampantay na. So, ngayon po ay kuha po kayo ng coffee. Any kinds of coffee. 3 in 1 po to. Tapos, lalagyan niyo po ng packet ng masarap na grahams. Ilalagay po dito yung biscuit para malambot siya guys. So, ito na nga guys. Hinalo ko na siya. So, hindi kita pala. So, ito po yung kape na 3 in 1. Cappuccino po itong pinili ko. Kaya po, mabango siya. Ngayon, ay ito na po yung aking biscuit. Pero ganun pa man, kailangan lalagyan po ng nestle cream itong tumbler. Spread out lang siya guys. Baka parang yan. Manipis lang siya guys. Yan. Quikly sa coffee. Oh my. Kailangan bitpain mo agad. Huwag naman masyado malambot. Yung babasahin mo lang para ma-absorb niya. Kasi matigas itong biskuit po. Ayan. Exactly. Sakto po yung biskuit na dalawa. Hindi mo na kailangan gayat-gayat. Ayun. Ayun guys. So, guys. Ma. Tapos yan.
Say. Kailangan nga. Can. Kailangan nga. So, ito na nga guys. Ayan guys. Main po kasi kaya kailangan meron pang mabaho po kasi itong coffee. Kaya kailangan coffee siya. Ayan. Kailangan pantay. Pantay na pantay siya guys. Tapos ngayon, put the cream. Creamy yan. And then, put again. Yung mango for the flavor. Ganyan po siya guys. Spread again para malasahan ang mangga. Mayami siya. Yummy, yummy, yummy. Yummy. Mayami. Makes me the belly. Lorot se. No? Lama lo. Tayo. Masih dieta. Lo dieta. Now and forever, forever. Mais baby. Masyado akong parang kulang biskwit naman. Ay. I've been passing by. Oh my life. Oh my life. My God, kulang na. Bakit ganun? Akus. You. The mango. The flavor of grahams. So, napakadali lang po guys gawin ang graham mango. Ayan, may dessert na kayo. Napakasarap pa. Only two mangoes. And then 3 nestle cream na maliit. And then 1 can mga ingredients niya. And then ito pong any kinds of coffee. 3 in 1. Para po, dito nyo po babasain yung biscuit. Para madali po siyang lumambot. Tomorrow, pwede na siya. Ready to cook na. Ang resulta ng graham ko na kakakapalan ko na ang paglalagay ko ng cream.
para naman malasa siya, guys. Now and forever, forever, without you. Ito po, lagay ko ulit yung topping. Pwede pong kutsara, pwede po yung pang kayod sa buko. Ayan po, guys. Ayan. Pagka-yummy na siya, guys. Sobrang yummy. Eh, sobra. Grabe na to, guys. Dito na kayo. Taim. Yun. Tubog. Dip and put the tumbler. Ayan po. Isa po siyang babasain. Ayan po, guys. Very easy. Ayan po, guys. Tiri. Naputol. Ayaw niya akong pagsalitain. May GRR. Yan, okay lang. Yan. O yung ano. Manggo. Now and forever, forever. Kalat, spread. Tapos ilalagay na yung kailangan ubusin siya. Hirap. Kailangan may taga-picture. Taga-video pala. Thank you for watching. See you on next video.